Hi guys, today i-review -re ko and i-wear test itong nakikita niyo ba tong ad na to? Panay ang labas nito sa Facebook eh. Uh, niyo na kung medyo maingay ng konti. naglalaro kasi yung anak ko dyan sa, sa labas lang ng pinto. etong ano ba tong brand na to? Forencos 1988 Tattoo Your Makeup. So, nang dumating siya sa akin, nakalagay siya sa ganito. Ito yung lip tint or parang lip tattoo na marami siyang Types. Pero ang binili ko is itong velvet tint. And meron siyang apat na shades. So, ganito siya dumating sa akin. Actually, medyo natatakot akong i-review siya today kasi baka super kapit niya. Ang ganda ng packaging, ha? So, ganito siya pag binuksan. Oh, and then, naka -seal. Meron siyang seal dyan. And ganyan. Meron siyang applicator. And ang bango. Mm, ang bango. Amoy. Amoy candy. Ayan siya guys, oh, ganito siya. Oh. So, iisipin mo, bullet siya na lipstick, pero hindi. Mag-start muna tayo dito sa lightest na shade. This is 21 Breath. Bango talaga niya. Hindi ko ano eh, parang uh, blueberry, cola, something. Amoy candy, parang fizzy na candy. Yung amoy niya. Hmm, velvety nga. breath. Hindi pa siya ganun kasi katagal sa lips ko, no? Ganyan siya, oh, pag binura using a makeup remover na wipes. Parang wala namang kumapit. <laughs> Siguro kailangan mo siyang ibabad. Hindi naman siya yung super heavy yung feel sa lips. Pero habang ina-apply, ang thick, ang creamy ng consistency niya. And um, nalilayer naman kasi yung unang coat parang hindi niya na cover yung parang pigmentation ko dito sa may upper lip. Kasi two-toned nga yung lip ko. Pero pagka nag-layer ka naman, kaya naman niya. Medyo na parang nakikrimihan lang ako sa texture niya. Pero hindi naman siya uh, heavy sa lip. Yun lang, ramdam mo na meron nakalagay na lipstick. Slightly may lagkit ng konti pero wala siya nung yung laway-laway. Hindi naman comfortable naman siya. Pagpasensyahan nyo na may pimple ako dyan. Ayaw pa niyang lumabas eh. So, ayun. So, going back. And then, so, eto ah. ko lang ah. Buburahin ko nitong makeup remover wipes. Eto, medyo mas kumapit na siya. Ayan ah. So, kasi siya yung darkest na shade. I think sa kanilang apat, malalaman natin yan mamaya. Pero yung tint niya ang ganda. So, siguro kasi pangalawang shade na ito na in ko, baka nagle-layer na sila. Ang gaganda ng shade sa Actually, kung gusto mo ng parang long wearing na medyo something nude-ish, maganda sila. Uh, pero kung ang habol mo is mabilis kumapit yung tint, marerecommend ko is itong 19 Moss. Kasi mas may kulay siya, mas darkest siya sa kanilang lahat. And pag bura ko pa lang, may naiwan na kagad sa lips. Pero na-imagine ko ha, I'm I'm not completely sure pa, pero na-imagine ko kagaya nito kahit na light na shade tong 18 Molly, mm, siguro magiging parang tint pa rin siya, kakapit pa rin siya. So for something nga gaya ng sinabi ko kanina, for something na parang sabihin nating nude-ish, maganda siya kasi makapit siya. Kung meron kayong panggastos, why not? Kasi medyo mahal siya, 500 plus, pero I think may mga mas affordable pa ng mga products na ganito yung finish pero hindi siya nakaka-dry ng lips hindi niya na-enhance -e yung mga lines ng lips ko. So, parang worth the money naman kasi yung ibang susunod na sabihin na nating mas maganda pa dito nasa 1,000 plus na. Like for example yung mga MAC or yung mga NARS yung mga ganong brands na. So, parang ito nasa gitna na maganda. Although kung ang habol ninyo is tint lang may mga mas mura naman tayong alternative. So, I think yung consistency niya, yung texture niya, maganda rin siya sa cheeks. Kung gusto niyo ng something creamy na may pagkadui, maganda siya. Although, I'm not sure kung nire-recommend din siya sa cheeks kasi... Actually, may English naman dito na translation. Sa lips lang siya. Wala siyang sinasabing pwedeng gamitin sa cheeks. Pero na-imagine ko kung gusto ninyo ng something dewy na, na uh, creamy na cheek color. Although, ang makulay lang hindi naman, kasi sa kamay ko. Sa kamay ko, labas naman siya eh. Sa lips ko lang hindi masyado, no? Pero I think lalabas naman siya sa cheeks. At least yung tatlo. Yung tatlong huli. Ayan, no? Yung second hanggang dun sa last na shades, I think lalabas naman siya sa cheeks. So, eto na yung naswatch ko sa kamay ko. And then, saglit lang. Tapos, binara ko kagad. Meron namang kumakapit, guys. Siguro kasi may lip balm lang ako sa ilalim, kaya hindi siya masyadong kumakapit. Pero kung uh, wala kayong lip balm and then diretsyo na yung pagkaka-apply nung nitong lipstick or lip tint, mas kakapit siya. Kaya lang ako nagli-lip balm kasi, syempre, magli-layer ako ng iba't ibang shades. Medyo nakaka-dry ng lip. Pero nakalagay naman dito sa may container niya, uh, sabi meron siyang honey butter and oil to maintain your lips best condition. So meron naman sya, meron naman siyang moisturizing na property kung gusto mo siyang gamitin alone without any lip balm. So ayan guys, I think okay naman. Okay naman siya. So that's it. I hope you learned something today, something helpful and thank you for watching. Bye.